my God, I love it. Come on, love. Give me another one. Nga nang lami, magika. Lami. Ay! Ha? Mag-ingon mo nga. Akong bana, wa na'y kusog. Pas pa na. Pas lang. Oh my God, what kind of pork chop is this? Pas pa na akong bana tao, no? Ang ano gutang, magbutbuot mo. Mag-ingon mo nga, wala na'y akong bana, walay kusog, kay maulagi, na anay ida. Inuo ko magbuot-buot, lagi mo lagi. Ay, lagi buot-buot. Ay lang. Di lagi magbuot-buot, magpataka manggod og yawit. Di gid magbuot-buot kay lisod na. Akong bana, kusgan pa kay nas kusgan pa kay na si inano sa kanding. Kanding kusog man na mangdasmag no. Kusgan pa akong bana sa kanding. Kusgan pa na kay sa kanding. Kung mangutana mo di tubagon ta mo no. Moingon nga imong bana mauna nang ingana na ka no. Ikaw na lay mag-una-una kay aron mukuan imong bana mo kagat. Kusog na kong bana. Naman ay kusog. Muna giingon nga mas paspas pa nas kanding akong bana. Ang kanding kusog man na manggukod unya manguan mangala ba manungag. Sus akong bana wa ra ng kanding. Karon tubagon ta mo. Tubagon ta mo no sa inyong mga istorya. Moingon na grabe pud nimo imo dai na ibulgar. Mao na naka-diferensya di. Mao na nakabahog tik-tik. Muna nakabahog tik-tik. Kaya kung mangutana, unya tubagon. Moingon dayon, grabe ka bulgar, uy. Uy, kuan. Bastos kayo ba kay ito, kuanon jud o? Tubagon jud, what han? Ha? Yeah, there's so nosy. So, mauna akong tubag. Pusgan, panskanding akong bana. Lami pa kayo na, lami pa kayo sa tanang lami. Diba? Ayaw ninyo madungog, no? Di ninyo gusto madungog ng akong istorya, no? Kailainan mo, no? Di, ayun, no, pangutan na. Ay nga na. Ha? Oh, come on, get me with the bag. I want to play with the bag. Honey? I love you. What are you doing? You're my honey bun, sugar pop, pumpy and pumpkin. You're my sweetie pie. You're my... Wait. How come those words you get right? I can't even remember what the words actually are. You can't remember words the regular song, but that you can remember. I do because it's really cute. You're my honey bun, sugar pumpy and pumpkin. You're my sweetie pie. You're my honey bun, snubble, snubble, snubble. You're my the apple of my eyes. O, diba? Anyway, so ngayon, mag-cut lang ako dito ng para pang luto ni Mister. Para naman, malipay na ba? Para dusag, dugzak, dugzakan, dugzak, dugzakan. Maingon dahil ng uban. Bastos. Moingon dahil na sila. Bastos man dahil kay kamiri. Oy, lain man dahil kay kagbaba, oy. Lain kay kagbaba. Bastos kayo ka. O, dito ko nagdahong ngayong anak. Dito kaya dahil kamirian ba? Lain kay kagbaba. Abi ninyo, kamo, naalain pod mong baba, no, bastuson pod mo. Pero, ang nakadiferensya sa ako, kay naamong ko sa internet, nato akong naistoryang akong ngana, di man ko bastos, good. Kuan lang ba, may pagkanauti lang gamay, gamay. Pero kapag inyo kong pangutan, mutubag man sad ko, no. Mutubag man sad ko, maingon, mampung ko sa inyo mga pangutana, tugan ta mo sinuod. Pero na-adyo time nga, ako, wapog ko'y gaod, wako'y kusog. Mo na tinuod. Night time nga tungod sa kadugay na namong kasal namo tinuod yan ang mga stories katiguangan nga maayo lang sa una-una no. Maayo lang kapag unang mag-judge na. Ayun, wag na natin litukon kasi marami maglagot. So, maayo lang na siya sa pinakauna pag magminyo. Pag madugay-dugay na magwala-wala man doon na siya magkawala-wala. And then pag humana nagkawala-wala, magkawalo-walo. Magkawala-wala man na siya, no? Niya pagkamahana. Wala na gana. Pero na time nga,
Ana lagi, ana. So na. Sa mga dili menu diha, di mo makagits. Kay kung dili mo menu, ang problema ng dili menu, pirmi lami. Mo nang uban mabuntis o kabalo na buntis na di ay. Kay sige lang ala, lami pirmi jud. Pero pagkadugay na pag maminyo na mo naman ay lami taon uy. Kay kuan naman na, sige puol na ba puol. Pero di man pud sa ingon tanang panahon na puol. Dim habs. Kuan man na siya kanang murag ang bot pasabot ana ba kanang murag nagkahigugmaay na mo sa imong partner pero ang kanang labing-labing tukar-tukar na kung sunata murag nawad ang battery. Kinahanglan i-charge ang battery. Kay ako, moingon mo nga kabata pa nimo gikapoy na kaana. Kapoy man jud na. Testingi daw ninyo be kamoy magminyo be. Pangita mo partner. Ang kanang mga dili pa diha minyo, di jud na makagets no. Yun. So, muna akong istorya. So, sa mga nag-ingon nga akong bana, wala na kusog. Si Mirian, mauna si Mirian. Sige na lang siya patong siyang bana. Kaya yung bana, wala na jud na ganahi. Tiguwang na eh. So, ginoo ko. Di na lang, ay na lang ko pastorya ha. Oo, na time perting kapuya, way lami. Anang mga tiguwang naman ng atong mga viewers no. Di ta mag-ingon nga imong mga viewers Mirian, mga bata pa kabalo kung kinsa akong viewers kay makikita na siya kung pilay mga age nga kuan nas gitna ang pinakauna, ang pinakamatanda no. So yun, mabal-an na sa mga sa mga YouTuber or sa mga vlogger na anong mga edad na nanonood sa mga vlog mo. Habs! Dimples! So ngayon, nag-cut lang ako dito ng ating maluluto, no? Kasi magluto ako ng gulay with karne. Sabay na yung ito yung mga karne talaga dito sa Amerika. Magduda na jud ko diri. Magduda na jud ko ilang karne. So maulang na akong tubag oy sige na oy magluto sa ako kay murag napadyug ko yung buhaton daghan pa kay ko buhaton kanang oras. Alas 3 naman di ay oy Ginoo eh. Alas 3 na eh, hindi na magsilbi. So yun, ilagay ko to sa refrigerator. And then yan. Maayo lang na kanang magminyo-minyo, maayo lang nas una. Kung magminahalay jud mo na walay labot ng istorya nga kamakama lambing-lambing, maayo lang nas una pero pagka magkadugay gani na basta kay ayaw lang wala ang inyong gugma sa usab-usa no. Basta kay kamo lang jud duha magkansinabtanay, pay na panghabang buhay. Dire lang tataman guys, nindot man ay magyaw-yaw magbinisaya oy hala sige kalami is panahon. Busy ang lola, nagluluto. O diba? So bago niyan guys, bago ito nangyayari, mayroon pa tayong intro. Sige na, manood muna tayo sa intro. Hi guys, magluto taog. Yun, karni. So lutuin natin, ibarinit natin and then i-grill natin sa labas. Hopefully mag-grill natin ito na. Ito na naman tayo magluto pagkatapos kainin. Of course, ano pa ba? Hindi kainin yung mga niluluto. Anyway, so simple lang naman ako magmarinate guys. Ano lang, toyo. At saka lagyan ko talaga dapat ng yung kanang oyster sauce. Kasi ang oyster sauce talaga masarap. Lagyan ko din ng granulated garlic. O diba? Ground garlic granulated. Iwan ko basta yon paminta. So, yun. At saka kaunting lemon. So, yun lang. At habang nagmamarinate ako, ito namang asawa ko busy sa kape. Yung kape niya, ina-arrange man yan palagi, di ba? So, ngayon, pagkatapos niyan, so, naisip ko, marami akong nabiling pork chops. And then, bumili din ako dito ng cabbage, string beans, at saka zucchini. So, ang ginawa ko, kinat ko na lahat sila, guys. And then, nilagyan ko ng karne din. Parang ginisa ko na ba? Para naman merong isda. Merong gulay at konting karne. Pero the rest of the karne is minamarinate ko siya para sa grill sana. O diba sana? Kasi sa loob ko siya naluto kasi sobrang ginaw sa labas. But anyway, ito na yung nakat ko na maliliit na mga karne para sa ating gulay. Ganyan naman tayo Filipino or binukid na style, diba?
igisa muna natin sila. Pagkatapos niyan, maluto yung mga uwel, lumabas yung mga uwel. Nilalagay ko yung cabbage, nilagyan ko ng konting toyo. Of course, granulated garlic na naman tayo. I-mix ko lang siya. Pero bago niyan, sayawan muna natin para masarap. Sige na, ibanat. So yun, nilagyan ko siya ng oyster sauce. Minimix ko na siya, guys. Lagyan ko lang siya ng paminta at asin. Diba? So yun lang, mix hanggang sayo-sayaw. Kasi iba daw yung pagkain kapag sinasayawan. Masarap daw, iwan ko. Pati si Tami na damay, sinayawan ko na siya dito. Tingnan nyo ng mukha. Mahilig talaga siya kumakain ng cheese. So ako naman sinasayawan. Ganyan yun, guys. Masaya lang talaga ako today. Today lang. Diba? Ito na yung gulay natin. Minix ko na silang lahat. Nagtubig. Kasi ang zucchini po, guys, mag-intend po talaga siyang magtubig. Okay? So yun. Masarap man yan sa rice. Ito na yung na marinate na yung hati sa nabili kong pork chops. So sa labas sana ito masarap ito sana sa grill, guys, sa charcoal. Pero kaso sabi ko i-fry natin siya, i-fry. So ang pagkatapos ko sabi ko i-fry natin plus parang kilawin ba, ginawa ko siyang kilawin. So nagkat ako ng onion, kumuha ako ng sili, and then kinakat ko yung karne na naluto na, and then nilagay ko doon sa suka. Nilagyan ko ng suka na regular na apple cider na suka, and din nilagyan ko din siya ng ating suka sa Pilipinas na yung lubiba, tuba. Masarap, guys, grabe. Pati si Tami kain ng kain, no, diba? Delicaders. Ito na siya, guys. Masarap talaga siya, guys. Sabi ko kay Tami, ito yung kilawin. Sabi pa ni Tami, hindi man yung kilawin kasi isda na hindi luto na yung kilawin. Sabi ko, masarap ito. I-mix yung dalawa talaga with a cucumber. Sabi pa niya, okay. So, ngayon, nilagyan ko ng sili. Ang sarap ng sili, guys. Si Roxy, guys, kumakain pati sili. Anyway, nagustuhan din ni Roxy itong mga ito. Sige, nakain na tayo, guys, kasi gutom na si Indemirian. Ang sarap po ng ating kanin, no? Ang sarap po ng ating kain. Meron tayong gulay, mga konting karne. Konti lang yung lagay ko talaga pang flavor. At saka meron po tayong yung parang kilaw-kilaw na style. Diba? Sana po nag-enjoy po kayo, guys. Ganito yung mga madali ang luto at sa mga simple-simple lang. Habang kumakain ako, ito namang asawa ko, busy po yan, guys. May kausap po talaga siya, trabaho. Kasi sinabihan siya, trabaho ka bukas dong? Sabi pa niya, oo. So ako naman kain ako. Then, ang isip ko dito, nagalit naman ako, guys. Kasi trabaho, guys. Madali ang trabaho ba? Parang hindi siya in-inform agad. But anyway, dito lang muna tayo, guys. Salamat. Nag-enjoy naman din siya. Nagustuhan din daw niya. So yun, salamat po sa inyong panonood, ha. Magkita-kits tayo sa susunod kasi talagang,